Muling nagbabalik programang IFM News Prime Edition pa rin tayo mga idol at patuloy pa rin po tayong nakatutok po sa ating mga nararanasan po ngayon no, na pag-uulan at ito nga pong pumasok po sa atin na bagyo, ang bagyong Hener po mga idol. Kaya naman po ngayong umaga makakasama po natin through an interview via Zoom po, walang iba kundi si ang Information Officer 2 po ng OCD Regional Office 1 o Office of the Civil Defense Regional Office 1, walang iba kundi si Sir Adrian Pagsulingan. Good morning po sa inyo. Good morning po ma'am, good morning po sir, at lalo na po sa mga tagapakinig ng IFM News Tagupan po. Good morning po sa ating lahat. Ayan sir, manguna na po no. Ang una po naming tatanungin ay syempre ito pong paghahanda po ng Office of the Civil Defense Regional Office 1 patungkol po dito sa ating pong bagong nararanasan po na weather disturbance. Yes po, so sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 1 Emergency Operations Center po ay nag-conduct po ng pre-disaster risk assessment po last September 15, 2024 po, na kung saan po dito isinip natin yung current situation natin, and then due to the PIDRA po or yung pre-disaster risk assessment po ay nagtaas po tayo ng red alert status po sa atin po dito sa Region 1. Dagdag din po ay nagkaroon tayo ng weather updating po kahapon, September 16, 2024 po, na kung saan isinare or ichinek po natin yung kahandaan ng mga member agencies, gayon din po ng mga provincial disaster risk reduction management offices po. Dahil po sa po na iyon ay achieve po natin na handa ang ating mga member agencies and then PDRIMOs po na magbigay ng augmentation po or magresponde sa mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. Kamusta naman po ang pagkikipag-ugnayan naman po natin sa mga local government units, sir? Yes, ma'am. Continuous po ang ating communication, coordination, at monitoring po sa ating pong mga local government units through the local DRRMOs po sa buong Region 1. Ayan sir, Idol Matthew Pacheco po. Tanong ko lang po, dahil nga po kayo, syempre ngayon, panahon na naman po ng kalamidad, talagang full force at naka-red alert status sa kabantay 24 oras in 24/7. Ang tanong ko po ay dito po sa buong Ilocos Region, meron na po ba tayong mga minomonitor ng mga kailugan o mga other bodies of water na inaasahan na posibleng umapaw kung sakaling dumaan po itong bagyo at magdala po ng malakas na pagulan? Dito sa mga river systems po dito sa Region 1 po, lahat naman po ng mga major river basins and river systems po dito sa Region 1 po ay ating binabantayan through our local DRRMs po, na kung saan if may mga swelling ng mga rivers po na iyon ay sinecheck and continuous po yung monitoring po natin para kung sakali man po na mag-conduct ng evacuation or mag-conduct man po ng preemptive evacuation sa mga areas na may posibilidad ng pag-swell po ng mga rivers po, ay atin pong pinapayuhan ang mga concern po na local DRRMOs. And nakita rin po natin sir no na very updated naman po yung inyong mga social media sites po para mapagkunan po ng updated information po itong ating mga kababayan po dito sa Ilocos Region. Meron po ba na latest update po ngayon na pwede po nilang o pwede nyo pong ma-share sa kanila? Yes, so as of 5 a.m. po kaninang madaling araw po, as of today, naglabas po ang DOST Pag-asa ng Tropical Cyclone Bulletin number 5 po, na kung saan dito po ay nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Warning Signal number 1 sa lahat po ng probinsya dito sa Region 1. Gayun din po nakataas ang Heavy Rainfall Advisory po sa lahat po ng probinsya ng Region 1, na kung saan po inaasahan ang moderate, light, heavy rains po sa lahat po ng probinsya. Gayun din ma'am ay nakataas din ang General Flood Advisory po, na kung saan pinapayuhan natin ang mga landslide and flood prone areas po dito sa buong Region 1 na maghanda or antabayanan po kung sakali man po na magkaroon po ng mga pagbuho or pagbaha po sa kanilang mga areas. Gayun din ma'am, nagtaas na rin po ang gale warning po sa mga probinsya dito sa Region 1 po, na kung saan pinapayuhan po natin
ang mga mangingisda po natin na lalo-lalo na sa mga maliliit po na mga motor bangkas or mga sea crafts po na wag po muna sanang pumalaot dahil may badya ng mga malalakas po na hangin at alon po sa mga karagatan dito sa Northern Luzon. Ayan po sir, hindi po nawawala sa kultura natin na magpanik. Ngayon po, kinababahala ng karamihan ang muling pagpasok ng isa pang bagyo sa PAR. At lalo na itong si Hener ay inaasahang tatawid dito sa Ilocos Region, particular dito sa Pangasinan. Ngayon po, ano po ang direktong epekto o maaaring asahang epekto sa bansa nitong bagyo at iba pang weather disturbance na binabantayan, lalo na po dito sa Region 1? Yes po. Base po sa inilabas po na advisory or bulletin po ng Pag-asa po, patuloy po kasi lumalakas ang bugso or ang epekto ng tropical depression Hener po na pinaigting na din nung bagyong Pulasan ng international name po na sa kasalukuyan po ay nasa labas pa rin po ng Philippine Area of Responsibility. Kaya base din po sa mga inilalabas na outlook at advisories po ng DOST Pag-asa, maaaring magdulot pa rin po ng malalakas po na pag-ulan sa atin po, lalong-lalo na dito sa Region 1. Kaya atin pong pinapayuhan ang ating mga kababayan po na mga nasa flood and landslide prone areas po na kung magkaroon man po or mag-conduct ng preemptive evacuation, ang ating mga local government units po ay tayo sana ay sumunod para sa ating pong kaligtasan. And to think nga kasi 'di ba nang nakaraang mga bagyo ding nagdaan sir ay may nangyari din talaga na malalalim na pagbaha. So ayaw naman natin na i-risk din pati though ready naman ang ating rescue team 'di ba po sir? Yes ma'am, handa po, kahit na handa po ang ating mga local DRRMOs po na mag-responde sa ating po kung sakali man po ay may hindi po tayo inaasahang mga incidents po, mas maigi po na tayo po ay mag-conduct or sumunod sa mga patakaran, lalo-lalo na sa preemptive evacuation po. Dahil po para mabawasan yung mga possible po na mga casualties or yung mga i-rescue ng ating mga local responders. Ayan sir, yung nagdaang Enteng, medyo mataas yung casualty na naitala. Pumalo yata ito sa 18. Ngayon po, dito po sa ngayon na inaasang papasok si Hener, ano pong mensahe ninyo or payo ninyo sa mga idol po natin, maliban po dun sa pagsunod for preemptive evacuation na kailangan po nilang gawin bilang parte po ng paghahanda ngayong inaasahan nga po na tatawid si Hener dito sa Ilocos Region po. Yes, sir. So, maliban po yung sa pag-conduct, kahit pa ulit-ulit ko pong sabihin, tayo po sana ay sumunod po sa mga preemptive evacuation or any evacuation efforts po na ginagawa ng ating mga local DRRMOs po dahil ito po ay para sa ating kaligtasan. Dagdag ko na lang po yung pag-monitor ng ating mga kababayan or ating mga tagapakinig sa mga Facebook pages, websites ng ating mga warning agencies kagaya ng DOST Pag-asa, PVOX, DNR, NGB, gayon na din po ng Civil Defense Ilocos po para sa mga impormasyon sa mga iba't ibang hazards na maaaring dumaan po sa atin dito sa Region 1 po. And then paalala ko na lang din po yung sana kung kaya po natin na mag-prepare ng mga go bags po sa ating mga kabahayan, kahit isang go bag man lang po para nandun po nakalagay na po yung mga mahahalagang dokumento, pera, pagkain po na mahirap na ma-expire, mga flashlight, and other essential po na mga kagamitan po na maaari nating gamitin. Sabihin ko na lang din po na maaaring pong i-check ng ating mga kababayan ang mga applications po na din-develop ng DOST, PVOX po, or ng DOST in general, ng mga, na kung saan po maaari natin i-check kung may mga hazards or may mga hindi man po inaasang mga incidents po sa ating mga lokalidad. Ang mga application po na ito ay ang Hazard Hunter at ang Fault Finder po. Maaari natin kung i-check yung mga applications po na iyon para sa ating kaligtasan. Sa ngayon po, mag-ingat po tayong lahat. Huling tanong na lang po sir, sa ngayon po meron na po bang naitalang naging nag-preemptive evacuation po dito sa Ilocos Region? Sa ngayon po sa ating monitoring and communication po sa mga local DRRMOs po sa ating dito sa Region 1,
wala pa naman pong reported or wala pa naman pong efforts ng preemptive evacuation. However, kung ang ating mga local government units po ay na-assess na kailangan mag-conduct ng preemptive evacuation po, tayo po ay pinapayuhan natin sila na mag-conduct po ng preemptive evacuation. Ayun nga yung importante dito, sir, no? Yung kahit na paulit-ulit nating sabihin sa kanila itong mga preemptive evacuation at paghahanda, napaka-importante po na malaman po nila, di ba po, itong mga ganitong klase ng paghahanda. Kasi kahit nung mga nakaraan, kahit na paulit-ulit na nating sinabi, meron pa rin tayong nakuha ng mga casualties. May mga naitala pa rin tayong casualties. So maraming salamat po, sir, for informing the people about the kahandaan po nila pagdating po sa mga ganitong klase ng sitwasyon. Ayan, maraming salamat po, ang Information Officer 2 ng OCD Regional Office 1. Walang iba kundi si Sir Adrian. Maraming salamat po, sir. Thank you, sir. Thank you po, ma'am, sir.